Hi guys! Today, we're going to share 10 uncommonly used Filipino words, fun, deep, and perfect for teenagers. Wait! Huwag muna kayong mag-scroll! Akala niyo ba Char, Eme, at Slay lang ang alam namin? Plot twist! May malalim pa kami na lang tungkol sa Filipino words. Mga salitang makata na pwedeng ipa-impress sa crush. Muna-sign nga mga may ha? Yes, this is the slide. Today, we're sharing 10 uncommonly used Filipino words na pwede mong matalino, vibes sa inyong lahat for just a few minutes. Let's go! Balintata, ito ang itim na bahagi ng ating Halimbawa, anak, ikaw ang balintataw ng aking mga mata at ang pinakamahalagang biyaya sa aking buhay. Marahuyo, ibig sabihin malinghani o lubos na mahal. Halimbawa, marahuyo siya sa kagandahan ng dagat habang pinagmamasdan ang paglubog ng araw. Guni-guni. Ito ay tumutukoy sa imahinasyon o isang bagay na iniisip lamang. Halimbawa, akala niya ay may tumatawag sa kanya, ngunit iyon pala ay guni-guni lamang. Alimo. Ang alimo may amoy ng lupa matapos ng buhos ng ulan. Halimbawa, sumingaw ang alimuo mula sa lupa matapos ang malakas ng buhos ng ulan. Paineta. Ibig sabihin ay pagkainis o pagkayamo. Halimbawa, hindi niya maitago ang kanyang paineta sa mahabang paghihintay sa pila. Salipaw-paw. Ito ay lumang tawag sa aeroplano. Halimbawa, masayang pinagmasdan ng bata ang silipaw-paw na dahan-dahang lumilipad sa kalangitan. Guyo, nangangahulugang pinapalibutan ng marami. Halimbawa, dinuyog ng mga tagahanga ang sikat na mang-aawit pagdating ito sa entablado. Takip-silim, ito ang oras bago silim at magabi. Halimbawa, sa oras ng takip-silim, tila mas payapa at mas maganda ang paligid. Bathala, sinaunang tawag sa pinakamakapangyarihang Diyos sa paniniwalang Pilipino. Halimbawa, nananalangin sila kay Bathala upang gabayan sila sa kanilang paglalakbay. Hiraya, ibig sabihin ay pangarap, mithiin o pag-asa. Halimbawa, taglay niya ang hiraya na balang araw ay makamit ang kanyang mga pangarap. At yan ang aming 10 uncommonly used Filipino words. Sana ay natutunan kayo. Patuloy natin yung review ng ating sarili isda. Dahil ang wikang Pilipino ay hindi lang salita. Ito ang ating pagkakakilanlan. Mabuhay ang wikang Pilipino!